Ikaw na pala. Mamay-ari ng damdamin. Pagkasabi na lang, huwag mag-alala. Pagbilang ako. Gabriel! Tama naman ayon. Maghapon ka na soon. Maghapon ka na soon. Hindi ka ba ikaw sabihan, di ka sumapundo. Maski luwayon mo, kay nagagamit ka soon. Tamo. Oh, siya. Thanks for thumbs up. Bakit ka daw mo nagabuga? Sup? Yes, sir. Yes, sir. 20. Oo. Ay, ma. 50. 30. 32. Duwa na bisang. Bali, 60, 60, 60. 25, 30. 30. Paano yun ano? Nasang gatos kay para ano? 60 mo na. Ay, Pasko pala eh. Thank you for thumbs up. Okay lang. So weird.
Yung pagbubutangan doon sa nga. So weird. Kailangan natin na gano'n. Dili ka dito hanapon sa iyo, ha? Di ka dito hanapon sa iyo. Ha? But bunay, egg. Tidak naman no. Oh, nag-live ako. Oh, gusto mo may mo. Mami ko be. Mayroon ikaw to, be. Kan? Bego. Yung bata. Si Daga. Ay, si Pampam. Para pam pam rapa pam pam pam. Maski gabi naglalayas Si Andang. Para Gusto mo mag-start sa ako? Ay, Pampam! Sabi na, gusto mo. Gusto ko mag-start sa inyo. Para ka nagulat ka din mo sa roda. Ano duraga? Makatugod kita mamaya. Ano na kaluto? Hindi rin. Makaon ka na? Hindi mo na ako dito Thank you for watching, everyone here. Di ko alam kung tama ba ito. Isan ko upang maintindihan mo ako sa puso. Ika'y nasasaktan. Pipilit kong kalimutan ka. Wala namin kung pinanarating ka nga. Nagtaod na nga ni. Duduk mo kasi dito, oh. Kita mo, madam.
Pinilas ka. Mayroon ako. Dito. Basta ka dito. Alam mo lang dito saan. Gab, kaagawin na gab sila kahit kumakaon na. Tara, anak mo.
Come on, diba? Diyan. Pwede, Balik na naman. Mama, kagalata. Balik na naman. Ang ano ni Ben, Nakabanana si Magda. Saka banana. Uy, sino? Maski. Alright, sino daw dito? Come here, darag, barag. Magiging ka na dyan, sabi ni ate mo. Ash. Come here. Come. Nakakaong pa hitirin. Sino yan? Makada na. Makada na. Nakakaong pa, kahit papunta si Dian. Oh, sino ba? Papunta si Dian. Hindi pa ako naruyan. Doon na. Ang kabataan, nagkakaraon na ho. Diyan ka na mo, baka mo ni Dito. Lang ka wala kayo sa simbahan. Wait, bilat ho. Umihi ka ng barag. Ay, nako. Doon ako pa. Barag, basta ni ate mo. Ashley. Ashley, oh. Oo. Barag. Oo nga. Oo nga. Lalo na Tulis kayo ako. ng talaga po. Nano, pag gayon, paalin-alan. Papay. Nalap ko na ako ni Carmina. Oh, paayan-ayan, oh. Papay, oh. Papay. Kung di tinawanan ni Papay. Makalagi at lane. Mundra ka kung bangko. Ano kumain niya? Motor ang dami. O, sikuan, silian. Manami madara kay motor pala ang dami. Motor. Maano na lang ala ko tricycle. Kailangan ko lang. Irog ng kusay ko. Ah. Hindi man nakakala. Hindi kayo makakala. Oh, sige. Ah. Public talaga? Public talaga? Okay na ang time, ha? Magkano na? Long, yung bintana. Ano sa alwas? Meron na? Porto nga. Best of all, tapos ka. Nalo ko na. Diba yun? Oh, madali na yan. Sa agaran, halik na yung natako mo. Natako ko na siya sa kato eh. Ha? Bago kumusta ka lang, bago nakapako ako sa kato eh. Nag-istorya na nga isang tama. Ay, grabe lang. Hindi yakas yung bagbaga kaya mapagalo ng pag-istorya. Di papa mo ano. Oh. Ang tawag ko ni papa mo. Uy, baby! Barag! Ako siya na.
Tama ko ikaw? Napampong ka na nga ka? Ha? Napapagod na. Okay. Diyan ako mabangkot dua. Ay, orang nga yun. Pagdala. Dakor. Oo, pagkapod ka na mapilitan. Iya. Paano mo nang pagdala? Bangko. Dua ko ng Gawin bangko. mo, sa'yo. Ibian. Di masakay si Bia. Ay, iyo. Paano man Kung wala ko di ba makakasya, tulo na kami. Wala man sa kanin si Bian. Nakakaya sige na lang kami. Ano na Magpaan na lang kamo. Mama. Kumain ka na bangko. Sabi mo. Nalakad ka na kamo. Tagal mo daw ako. Magpadala ka? Tagal mo daw ako. Tagal ako. Gusto na anong kayaman. Kahit may sakayan si Rax yung pagpakali. Ha? May sirisa. Mama, ikaw. Ika. Ika. Kasi Kristi. Yun lang ha. Ay, ito si Kuya Jun ngayon ang kasal. Ha? Yung kapag? Ito na. Ano ka mo kasal? Ano ka mo kasal nila? Ito nga yan sila niya. Ito ka pisit yung kara. Ba't ikaw po dila ni Mike? Then sumakan na lang si Kristi kang kuan. Kaya tayo niya pa ito. Mga sa kanya pa ulit. Sa tricycle nga niya. Sabi niya sila kapag din si ano. Kasi Bian, di kayo mahawat kayo. Ano yung klase yung Ang kandisyon lang bangko kanili ko. Kulang-kulang yung bangko. ano nga lang? Bangko. Kandisyon. Kaya ito na bang naglo. Ay nag-drink. Ay na. Sinas ko na bibigyan. Ha? Ang daw po nag-drink. Dito ba yan pa? Kasi yung nagkapaong. Ayun, tuyo. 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 Pangras pagpasak. Mama, tagal mo daw ako. Inang kaya ko. Nagkapula nga sila. Ikinsunin nila kung bangko. Hari, dito sira? Nani? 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 Thank you for the thumbs. Di ka na si ano, di ka nakalive ako. Parang mo muna tapos. Maiwan ako. Madala ko mag-school. Boy. Kaya kung gano'n lang sa Manila, tagpad pang tao. Ha? Ha? Diri. Diri mo, kahit ano, diri pa malayas ka, kahit Parang mo naman! Richard! Parang mo na! Yeah.
Wala ko rin ang flavor cheese ka mo.